Felix. Andito rin po yung ilang department heads of offices ng pamahalaang lungsod ng Naga, led by our city administrator, Elmer Baldimoro. And siyempre po, nais ko ding i-acknowledge yung unahin ko po yung mga surviving veterans, kahit na po wala dito, nais ko pong pangalanan si Ma'am Lourdes Villamora Morano, Attorney Salvador Gonzaga Kahot, si Ma'am Leonila Barbosa Matos, at yung parang pinakamatanda po yata sa kanila, si Attorney Florencio Rafael Rosales. Ayan. Siya po yung lolo ni Councilor Attorney Uying Rosales. At siyempre, yung kanilang mga pamilya na kasama po natin sa okasyon na ito, nais ko na din pong isama sa pag-acknowledge yung ating mga veteranong sundalo, yung tumayo po kanina. Ayan, yung may mga suot po ng kopya na blue. Ayan. Siyempre po, the 9th ID Spear Division Commander, Major General Adonis Bahaw, being ably represented in this occasion by General William Peñafiel. At ayan, may mga natitira pang mga miyembro ng Philippine Army. At ang ating pong mga kapulisan, headed by our City Director, Colonel Erwin Rebellion. Ganon din po yung mga miyembro ng Bureau of Fire Protection, headed by our City Fire Marshal, Chief Inspector Mark Alan Consuegra. At yung ating mga miyembro ng District Jail, headed by Chief Inspector Rodolfo Bersosa Jr. Hindi ko lang po alam kung nandito pa si Sir Frederick Baldosa. Kanina may mga kasamang Boy Scout, Kid Scout, may mga ilan-ilan pang nandirito ngayon. Doon pa sina Sir Chavez. And syempre yung mga opisyalis po ng barangay, mga punong barangay at mga barangay kagawad, medyo mahirap po sa kanila na mag-attend ng mga ganitong okasyon, pero nandirito ngayon. From the Department of Education, meron ding mga representative. Si Sir Boy, andyan ba? O si Sir Dante at mga kasamahan, nandyan po. Ganon din po yung from the Order of Demolay. At saka yung sa Knights of Rizal, mga Rizalista, mga kababaihan. So sa atin pong lahat, muli magandang umaga. Ngayong araw, tayo ay nakikiisa sa buong sambayan ng Pilipino sa pag-alaala sa napakadakilang kagitingan na ipinamalas ng ating mga sundalo sa pakikipaglaban sa tinaguriang Battle of Bataan noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. 82 taon na ang nakalilipas. Sa ating kasaysayan, ang digmaan na ito ay larawan ng kahihiyan at kabiguan, dahilan pa ng nangyaring pagsuko ng ating hukbo sa puwersa ng mga imperialistang Hapones, na mas nakilala sa ating istorya bilang The Fall of Bataan, kasama ang ginawang pagmarcha ng mga bilanggo ng digmaan patungo sa Camp O'Donnell
sa Tapas, Tarlac na tinawag na Bataan Death March. Subalit ngayon, ang noon ay mistulang nakapanlulumo ng kaganapan sa ating bansa ay ating inaalaala at pinagpupugay bilang isa sa mga importanteng pangyayari at dakilang kwento ng ating kalayaan. Ang matapang na depensa na inilatag ng ating hukbo sa Bataan sa loob ng halos 3 buwan ay naging dahilan upang magkaroon ng marami pang panahon at higit na makapaghanda ang ibang puwersa sa Asya at Luzon laban sa mga kaaway. Bukod pa rito, ang katapangan na ito ay nagbunga sa higit pang marubdob na pagnanais at pagkakaisa ng mga Pilipino na makamtan ang inaasam na kalayaan. Pagkalipas ng 3 taon, nabawi muli ng ating bansa ang mga teritoryo na kinubkob ng mga kalaban. Ngayon, tapos na ang panahon ng mga digmaan, subalit patuloy pa rin tayong lumalaban. Hindi na marahil para sa ating kalayaan, ngunit patungkol pa rin sa parehas na adhikain para sa isang matiwasay at maunlad na bayan. Isang pamayanan na sumasabay sa takbo at tumutugon sa mga hamon ng mabilis na mga pagbabago ng kasalukuyang panahon. For so long a time, Naga has been living up to its stature of being the regional center of trade and commerce in the Bicol region, being the center of education, being the cradle of arts and culture, and many more. This stature is what we want to uphold and continue. That is why we have been so relentless in our pursuit for improvements and more developments here in our city. We cannot afford to be left behind in terms of our provision of quality basic social services. With our growing needs, we cannot afford to remain satisfied with our current situations and systems that are not anymore serving the purposes of the present times. In the backdrop of the many fast-paced developments, we cannot afford to stay complacent with our attained status. That would be detrimental to the welfare of the Nagueños, especially for the long term. That would be disadvantageous to the future of Naga. The challenge today remains in our need to continuously evolve as a people and as a city. This is our fight today, our long-term vision of an maugmang lugar that is being a model of a healthy city, one that is peaceful, vibrant and productive, safe and smart, green and resilient, and more. We have to reimagine our spaces. We have to elevate the standards of our services. We have to move at par with other developed cities. All of these are anchored towards the greater livability of our locality. My dear Nagueños, we are continuously inviting you to join us in this fight. This could be noble for us and at the same time challenging to our limited resources. But as with the lessons of hope and encouragement
that we gained from our past, we shall remain steadfast to the goals that we have, knowing fully well the many positive results that our persistence would bring about. Patuloy po tayong magiging magiting sa kasalukuyang panahon. Patuloy po tayong magiging magiting sa pamamagitan ng sama-sama nating pangarap ng higit pa para sa Naga. Patuloy po tayong magiging magiting sa pamamagitan ng sama-sama rin po nating pagtataguyod sa ating mga adhikain sa kabila ng mga limitasyon at balakid. Let our kagitingan express itself in our collective desire for a more vibrant city amid hardships. Let our kagitingan translate itself into our shared goal of a more progressive Naga for the Nagueños. Marahil sa ngayon ay malayo pa ang ating mga tatahakin. Subalit katulad ng kabayanihan ng ating mga sundalo sa digmaan ng Bataan, bukas makalawa ang ating mga pagpupursige at determinasyon ay magiging dakilang bahagi ng kwento ng ating mga tagumpay. Mabuhay po ang kagitingan ng mga Pilipino. Mabuhay ang kagitingan ng mga Nagueño. Naga na! Thank you very much, Mayor Nelson S. Legacion. And to conclude our program, we will be having a group photo op by batch at the Monument of the Unknown Soldiers. First, the city officials, followed by the uniform personnel. Yes po, Mayor. In the uniform personnel, may inot po ang Philippine Army, followed by the